Good day Kabalen at kumusta na ang lahat? Tayo ngayon ay mag-chill ride dito sa may Clark Freeport Zone at tayo ngayon ay pumasok dun sa may side entrance na matatagpuan dun sa may perimeter road. So ngayon, itong daan na ito, didiretso yan na palabas ng main gate para dun tayo mag-U-turn at papasok sa mismong entrance ng Clark Freeport Zone. So bali ito na yung entrance. So merong motorcycle lane dito at dito lang kayo dapat dumaan. Dahil mahuhuli kayo pag dumaan kayo doon. Dahil yung pinaka right side ng kalsada, yun yung motorcycle lane. Bali iikutan natin yung Clark ngayon. Umpisa nga dito sa main gate hanggang dun sa dulo. And then pupunta tayo dun sa may Fontana. Then paikot hanggang makarating tayo dun sa may Sacobia. Titignan natin yung Sacobia Bridge, yung open na, at kung ano na yung itsura dun. So samahan nyo ko at papasyalan natin muli ang Clark Freeport Zone para makita ang latest update at magkaroon ng idea kung ano na ang itsura sa lugar na ito. So what are you waiting for? Let's get it on!
At nakarating na nga tayo dito sa may pinaka-entrance ng Sacobia Bridge. Pero hindi pa pala ito open at nakikita nyo yung mga barikadang ito. So, banda doon, makikita nyo na yung bridge, ayun, yung kulay orange na yon. Dahil hindi pa raw tapos yung daan doon sa kabilang bahagi, yung sa may Bamban part na yon. Dahil pag natapos yon, yun yung magdudungtong dito sa bridge patungo dun sa may Bamban area palabas ng MacArthur Highway. So hanggang dito muna tayo ngayon at hindi tayo pwedeng pumasok. So nagpa-picture na lang tayo para magkaroon ng souvenir dito. So bali pauwi na tayo ngayon at babalik tayo muli dun sa may Clark kung saan tayo nag-exit kanina. Bali yun din yung daan kung pupunta ka ng Bamban. So papasok tayo dito at hindi tayo dadaan doon sa may MacArthur Highway dahil nga matraffic doon. At dito ko natatapusin ang ating video ngayon tungkol sa pagpasyal natin dito sa may Clark Freeport Zone. So kung nag-enjoy ka sa panonood, please do like, share, and subscribe. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Perlan Dust is signing out.